pagbungkay ng lupa para palakihin natin yung daanan ng tubig para tuloy-tuloy po. Ganito po yung process po ng bad. Tingkalin po natin. Tapos lagay po dito. Good afternoon. Dito po tayo ngayon sa Bilan, Agustin de Lor. Mag-i-interview po tayo ng may-ari ng say Tagalog sa kuan. May-ari po ng rice field nito, Palayan pala, Palayan. Ito po. Ito po yung palayan nila. Pakikita ko po. Yan. Yan. Ganun po kalawak yung palayan nila. Palayan nila. So, i-interviewin po natin ngayon ang may-ari po ng palayan kung ano po ang mga ano po yung mga process nila, kung paano po nila ginawa ito, kung ano yung kung magkano yung cost ng kanong palayan na to. So, watch out. Ngayong hapon, aniyata karon sa balay ni Kuya at usang ilaylang si Kuya. Kasi pangalan ni mo, ya? Elmer Ruel. Taga-asa. Taga-asa. Porok City, Abilan. Bista, isang limang. Bilan mo kayo years diri ano po? Ika sa akong pagkabata. 2 years. 2 years na kibalik. So, aniyata karon sa iyang kahumayan. Pakita to iyang kahumayan. Kuni lang kahumayan. So, mangutan na ta sa iyang kung sa mga paagi niya diri. Ang una ng pangutan na niya is, pila ka hectares ang imong kahumayan ka diri? Duha ka hectares. So, kaning duha ka hectares ni mo ya, pila ni siya ka, pila ni siya ka tuig niya mo siya gi-maintain? Ikan sa, ulitaw pa po ani. So, inyo nagin ni siya, pag, sa bata pa lang ka, inyo na ni kamayan. Sa iyong lolo kibali ani. Kagitaan na niyo sa sao na pa. Sa among amahaning, kibali, saok na akong amahan rin. Nakabal mo sa dar. Natag na sa kinsa nagtikad ang inyo ta. So, kadahon ang pangatana niya, ano sa inyong mga ginagamit niya para pag-maintain sa inyong kamayan? Kuan, sa pag-hindo yun nga, kuan ganyan yun ta, gamit niyo buwan, may parmol cultivator. Parmol cultivator, turtle. Apa ya? Yung submersible pump para sa submersible pump di ba ya is kanang patubig kay para dili kay di kayo mauga ang kamayan ninyo just in case ya magkaulan o ganang magbagyo unsa inyong paagi para ma dili kayo makuha ng inyong kalayan na may kanang mo di ako galing nga drainage sa kuan sa kan na iyang kanal ginyo drain ano din ko biya padung sa dagat so naik ibali mo drain it padung sa dagat so ang last na kong pangatanan niya is pag mag ano mo pag mag sini mag harvest na mo ya unsa man ninyong paagi through kan marketing sa inyo pag mamaligya ninyo padilit sa mabadi ninyo pag market or dili pa nimo itapok pa ninyo para mamaligya mo. Sa nga sa lisi mo sang i ni pundos ang mo di sa balay. Baligya mi og guan kanang katunga ana sa amo abot. Dili na mo yung iprotorot kay bilin ko mi ang pangonsumo. Dili pa mo pangonsumo. So kanang inyong mga na harvest sa ya tunga katunga sa inyong pangonsumo, katunga pod sa inyong ipamarket ni pamaligya. So, okay man ka ang kaandagan pag ma-harvest na yan. Okay man dagan sa negosyo ninyo. Ngayon nga, kinaginan siya, gamay rin yun. Gamay rin yun. Kaya kung sa mahal na ang pan doon, suhulan. Mahal na sa luhan. So, kung ibalik niya, ang inyong ginagamit din yung tools and equipment is ito submersible pump, para sa tubig, tapos itong, tapos ito yan, itong cultivator o turtle. So kana lang ang mga tools inyong ginagamit karon. So mawala to ya, mayon salamat kayo sa pag-interview karon. So mawala to salamat kayo. At guys, ito lang masasabi ko, hindi po madaling hindi dapat natin ipapasakyahin ang mga
mga kuan nila, mga aksayahin yung mga kinakain natin, kasi nagpapakahirap po yung mga magsasaka natin para ma-maintain po ito. Ito, nasa gilid, kalagitnaan po ako ng kanilang pananim. Yan po. Ito po yung daanan ng tubig. Daanan po ng tubig. May mga submersible para maging okay din yung daanan din. Sabi po ni Kuya, pag may mga bagyo daw, may lagusan po dito patong dagat para hindi po maging overflow yung tubig, para hindi po maging mamatay po yung mga pananim nila. So yun po kalawak yung mga pananim nila. Yan. So guys, ito po yan po. Yan. Pag ma-hardis po yan, sabi nila Kuya, is anihin daw nila is kalahati sa kanila, kalahati din sa pag kalahati ng kanilang nakuha is personal their needs, your personal needs nila. So yan po. So dapat huwag natin aksayahin yung kinakain natin, guys, kasi mahirap po talaga ang magtanim ng palay. Hindi po madali. So that's it for now for this vlog. Papakita ko muna yung mga tools nila, kung saan anong yung gamit nila. Thank you for watching, guys. Hope to see you in my next vlog. Ito po yung kanilang turtle. Ito po yung pinagamit nila pang sa palayan. Yan po ang tawag na turtle. Yan po. At guys, ito po yung ang tinatawag na water pump. Ito po ay ginagamit pampadaloy po ng tubig papunta sa palayan para hindi po maging mag-dry po yung kanilang palayan. May submersible po, nasira po ang kanilang submersible pump. Inaayos po nila. So yun lang po. Ito ba na, Jay? Guys, ito yung tinatawag na submersible pump. Yan. Nasa ilalim po yung tubig. May tubig po dyan sa ilalim. At hinihigop po yan papunta doon sa palayan para pandaloy ng tubig at para hindi matuyo yung tubig, ang palayan nila. So, yan, pakita natin ang kanilang submersible pump. Papunta po yan ng palayan. Yan po. At guys, ito po yung gagawin po natin ngayon, ang pagbungkay ng lupa para palakihin natin yung daanan ng tubig para tuloy-tuloy po. Ganito po yung process po ng bad. Bungkalin po natin, tapos lagay po dito. Yan po. Okay guys, papakita ko po ngayon ang gano'ng kalawak ang kanilang itong kanyang palayan. Yun po, galing po dito hanggang doon sa video natin kanina, hanggang doon sa dulo ng may nakita nyo mga kulay berde dyan, kanila po yan. So, ganyan kalawak po ang kanilang pananim dito. So, ganoon din sila kayaman. Sana all.